Inistorbo ko niya, nasa inuman ako, nagpakabit dito. Ako lang nagiinom. Hangawan mo nga ni. Kami na Arn. So, agom ni Arn. Tapos kami lang. Ay, parang iba lang. Inistorbo lang ako niya kasi medyo makakas sa pahigan. Makasurog na Arn. Hindi ka naman ayos. Dito tayo, dito. Oy, buwa. Mag-working ka na ta. Basta, araw mo lang yun. Trabaho ka ng hayop. Trabaho ko dyan. Nga po, sakay mo data. Ano si tawag sa ito? Puto? Dahil ang hayop kayo. Bali!
Tama.
Wala kami yan.
kasi.